Hi guys! Good morning and happy Monday! Ayan, so today guys, akala ko kami lang ni Samuel dito sa bahay pero na-cancel yung school nung dalawa nang dahil dun sa snow. Kaya andito sila guys. Yeah. Yes, trucks anak. Okay. And ngayon guys, akala ko wala ng snow. Where's the baby? Dive, baby. Ayan. So, akala ko guys, wala ng snow. Meron pa din siya. Kapal ng snow guys. Ayan, ipakita ko sa inyo guys. Pero mahangin pa rin siya. Ano snowstorm siya. Kahapon pa to. Bali, 56 km per hour yung hangin na nag-aano talaga. Kaya nag-uumpukan yung mga snow dito guys. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo guys yung labas ng bahay. Ayan. So, ayan guys. Ayan o, nag-uumpukan sila dyan. Tsaka doon. Tapos wala masyado dito. Wala. Kasi hinahangin siya. Ayan, nilalaro ng mga bata yun kahapon guys. Pero hindi sila nagtagal kasi dahil sa hangin. Ayan. So medyo mahangin pa rin siya. Ayan, nag-i-snow pa din. Ayan, nag-i-snow pa rin siya guys, konti, at medyo mahangin pa din. Ayan, akala ko titigil na siya today, kaninang madaling araw, pero nag-i-snow pa rin siya. Ayan. So, ayan guys, ilagay ko lang kayo dito. Panoorin nyo guys kung gaano kalakas yung hangin. Kaya nag-uumpukan yung mga snow dyan sa may harapan at sa may likuran ng bahay namin. Ayan, so para siyang ano guys, para siyang usok lang na hangin. Ganyan yung itsura niya. Pero snow yun guys na hinahangin niya. Parang ano, kumbaga parang sa dagat, buhangin yung lumilipad, parang ganon. So, keep on watching guys and enjoy watching!
And this is the end of my video guys. And kung hindi nyo pa napanood ang iba kong mga videos, please click on the screen. And thank you guys so much for watching. And please don't forget to subscribe if you haven't already. And see you guys on my next video. Bye guys! Mwah.